Ay,
Hello. Take off natin. Opisina ng counselor. Ganda ang structure.
Ganda ng Capitol. Yan, yung ganyan. O Jacob Nathan. O Jara Nathan. Si Gob. Amay di man jadbik na looban laman. May di kay. May di man ay. Ano yung mga makakapasok at pwede pag may appointment ko kayo kay Go? Pero nangyari features. Yung paway. Yun ang hindi ko alam. Malak. Napatong pa ako. Kasi nansaman open. Nathan eh. Ay, ang tagawa to ya eh. Tagawa to dyan eh. Baluya wa. Oh my gosh. Tagawa to. Under construction. Under construction latan. This is the governor of the Pangasinan. And the vice governor. What? Ang tagaw to dyan. Oh my gosh. Ate, another building. Building niya. Diyan may banag na building. Ayan, another building. Ay, ano ito yung perspective naman? Perspective. Ito yung nasa picture. Ah, Yan ang perspective ito na yung- ano. Kanilang suggestion box. So, transparency. Thank you Tinan ko lang ba? Dito lang po. A perspective. Tang. Oh my gosh. What happened? Nabigla ako sa nangyari. Anong nangyari? Pagagantahin po nila yan. Ay, Mas maganda po. ganun. Abangan na lang pag natapos na po. Pagbuhay pa tayo doon. Tapos po yan. Matatapos. Itong taon po. Ay,